Hi guys! Welcome back to my channel. Isang nakakapanabik na naman ito guys na kainan session. Dahil for today's episode, magmumukbang ako ng buttered garlic, shrimp, at crabs. So yan yung mga paborito kong kainin talaga guys ng mga seafoods. Kaya naisipan ko today na magluto. Kanina nag-prepare ako. Grabe talaga yung amoy guys, nakaka-excite ng kumain talaga. Kaya hindi ko na patatagalin to. Pero bago munang lahat, i-shout out muna natin yung nag-request nito guys. So shout out pala kay Dalton Bandibas. Nag-request po siya ng mukbang na crab. Tapos, special shout out kay Buko Food Trip. Mukbang with JD. His Amplos. Tagnaa Kinsa. At kay GB Tura. So, yan po yung mga nag-comment dyan sa baba guys. Kaya kung gusto mong mag-suggest, gusto mong magpa-shoutout guys, comment lang po dyan sa baba. By the way guys, kung bago ka lang dito sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong content, makainan session guys, don't forget to like and subscribe para updated kayo sa mga upcoming videos. So, hindi ko na patatagalin ito guys kasi nagugutom na talaga ako eh. Sa amoy pa lang nito guys, panalo na talaga agad. Kung hindi ko pa kumakain, sabayan nyo na po ako. Kain na po tayo. Ito yung unahin natin yung crabs. Check ko kung talagang mataba to guys. So ito pala yung sauce ng kuan. Hindi masyadong mataba siya guys. Yan yung sauce ng buttered shrimp. Natin dito. Sarap ng sauce guys. Yan o. Mamaya na yan guys yung naluto ko nito guys. Nilagyan ko talaga ng Sprite para masarap. Ito yung kuano. Ito yung crabs. Ito, madami itong onion tsaka yung garlic guys. Sarap. So, itong shrimp, laki nito guys. Tama-tama yung lasa. Kahirapan lang nito kapag kumakain ka ng seafood yung ganito guys. Ang hirap kasi madami kang gagawin. Wow, pang kakain ka ng ganito guys. Oh. Kunin mo pa yung mga balat ng shrimps. Ayan, ito. Lucky guys. Yan, kain po tayo. Sarap talaga ng crabs at shrimp guys.
Munta ako kanina sa mall guys, para bumili dito. Sa mall ako bumili kasi bunta ko ng palengke. Wala silang benta na, wala silang tinitinda na crabs. Kaya sa mall ako bumili. Ang mahal pala ng per kilo dun sa mall. Yung ganitong klaseng crabs, 570 bawat kilo guys. Tapos ito namang shrimp, per kilo naman ito is 530. Mahal. Kaya kunti lang binili ko guys. Kasi masyadong mahal yung kilo na per kilo. Yung binili ko ito guys, yung kanina sa mall, yung crabs. Kaya umaga lang, buhay pa itong mga crabs. Pagdating ko doon, hindi na buhay yung crab guys kasi sa ice na ba. Yan guys oh. Sarap to guys. Medyo mataba to isa oh. Sarap. So gusto ko talaga itong taba ng crabs. Pero grabe daw to, nakaka-high blood. Sarap. Yan guys oh. Kunin natin yung tamba. Tamang tama lang yung lasa guys. Kasi mayroon kasi yung Sprite. Sarap. Hirap talaga magsalita pag ganito guys. Yung crabs kinakain mo ba? Yan, tuslom natin dyan guys sa suka guys oh. O sa sauce pala. Ubus talaga yung kanin nito guys. Grabe ito. Ito naman yung shrimp guys. Sarap dito sa shrimp kasi pati ulo. Malasa. Nanuot kasi yung Sprite dito guys sa loob. So ayan guys oh. Lucky yan guys. Kasi yung maliliit na shrimps guys, mas mura yun kumpara dito sa malalaki ba. Kasi itong malalaki, 570 yung sa palengke, 260 lang. Maliliit yun na shrimp, maliliit na hipon. Dito sa amin guys, mahal talaga yung shrimp, tsaka yung crabs. Diyan sa inyo, magkano ba yung per kilo? Please comment dyan sa baba guys. Mas mura yan sa inyo guys.
Yan, no? Sarap. The best to, guys. Yan, guys, oh. Yung mga taba ng crabs, grabe, sarap talaga, guys. Yung parte, yung madaming laman, guys, oh. Struggling ako dito, guys, ah. Naubos ko na yung 3 crabs yung malalaking crab. Yan, guys. Last 2 ng shrimps. Yan, guys, naubos ko na talaga lahat yung shrimp tsaka yung crabs. Tapos itong mga ganito, guys, hindi ko na kakainin to kasi mas lalong tatagal yung video, ah. Kaya hirap kainin, eh. Maraming salamat sa panood.